Malateleserye po ang binitawang salita ni San Pablo sa kanyang sulat kay Timoteo, na doon po ay ibinahagi niya ang kanyang mga mapapait na karanasan. Ibinahagi niya ang pag-uusig na kanyang naranasan, ang pagkakabilanggo, ang paghihirap sa kamay ng mga umuusig sa kanya. Pero naroon po sa kaibuturan ng puso ni San Pablo ang paniniwala na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya naman ang kanyang pagsusumamo sa kanila ay manindigan sa pananampalataya. Sumampalatayang hindi tayo pababayaan ng Diyos. At meron siyang binanggit na isang kalasag na pwedeng gamitin. At ang kalasag na ito, sa panahong nasa kadiliman, sa panahong nahihirapan, sa panahon ng karamdaman, sa panahon ng pag-uusig, ito ang panghawakan. At ano po ito? Ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos na sinabi niyang kinasihan ng Diyos. At ang sabi niya, all scriptures of God is inspired of God. And it is useful for teaching, for refuting error, for correction, and for the guidance for the holiness of life. Upang sa ganon, ang mga naglilingkod sa kanila ay gabayan sa kanilang matuwid na pamumuhay at makatulong sa kanilang kabanalan. Mga kaibigan, ang salita ng Diyos ay para pong isang mapa. Kung tayo po ay naliligaw ng landas, ang mapa pong ito ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. Kung tayo po ay naguguluhan, kung tayo po ay nakihirapan, buksan po natin ang pahina ng banal na kasulatan. At nakapalaman po doon ang lahat ng pangako ng Diyos. Alam po ba ninyo na meron tayong 100,000 indirect promises of God? 100,000, kadami naman noon, Father. Ay, totoo po. Alay, totoo po. 100,000 ang pangako ng Diyos, indirect promises. And you will be amazed, there are at least 50,000 direct promises of the Lord, including healing, including prosperity, including yung pag-aasawa mo. Ikaw na medyo lampas na sa kalendaryong edad mo, naroon din yung pangako ng magandang pamilya. Wisdom, the gift of wisdom, and so on and so forth. And what you need to do is just to open the pages of the Bible. And the Bible, as you can see, is divided into two parts, the Old Testament and the New Testament. The Old Testament, lumang tipan, bagong tipan. Lumang tipan is the Book of Promises. Lahat ng mga ipinangako ng Diyos ay natupad sa New Testament. And one of the promises of the Old Testament is the coming of the Messiah. At ito pong mga eskribas ay hindi nila mapaniwalaan. At lagi nilang sinasabing ang Mesiyas ay anak ni David. Kaya sinabi ng Panginoon, kinote niya yung Psalm 110, na sabi ng Panginoon, the Lord said to my Lord, na iluluklok kita sa iyong trono. Kaya naman, masasabi natin na kahit na si Jesus ay galing sa angkan ni David, Jesus is the fulfillment of the promise. And so if Jesus is the fulfillment of the promise, Jesus is superior than David. Kung kaya naman yun ang hindi mapaniwala ng mga eskribas at galit na galit sila. Pero yun ang katotohanan. Because Jesus is the Messiah. Kasi ito pong mga eskribas, gumagawa sila ng kanilang Mesiyas. Gumagawa sila ng kanilang Diyos. Ang Mesiyas nila ay dapat makapangyarihan.
Ang Mesiyas nila ay may political power, ang Mesiyas nila ay mayaman, ang Mesiyas nila ay sikat, tanyag. Pero ang Mesiyas na si Jesus, mahirap. Walang kapangyarihan kundi ang krus. Si Mesiyas, walang kapangyarihan kundi ang kanyang pag-ibig at ang kanyang lakas at kapangyarihan na kanyang pagtatalaga ng sarili. The power of Jesus comes from His love. The power of Jesus comes from the cross. He was not armed with any kinds of ammunition. No Galil, no 45, no ano ba yung bazooka? Nothing like that. But He used the power of His love to redeem the world. Kaya naman, sa buhay din po natin, sometimes we create our own image of God. We want God to be like this. Sang Diyos na one click na hingi, ibibigay. Pero ang ating pong Diyos ay hindi ganon. Our Messiah is not a man's choice. Our Messiah is God's choice. A suffering Messiah, a God who mourns, a God who suffers, a God who was crucified and died on the cross. Isang Mesiyas na namatay at muling nabuhay at nagtagumpay. Kaya yun din po ang ating pong baunin sa araw na ito. Ang Mesiyas mo ay Mesiyas ng pag-ibig na ipinahayag ang kanyang pagmamahal doon sa Kalbaryo, sa kanyang kamatayan. Pero ang Mesiyas natin ay Mesiyas na hindi na natili sa krus, kundi isang Mesiyas na nagtagumpay sa krus. Kung si Kristo'y namatay at muling nabuhay, tayo rin po na nakiisa sa kanyang paghihirap, makakaisa tayo sa kanyang kalwalhatian. Amen. Patuloy po tayo sa ating pagdiriwang sa pamagitan ng pag-aalay.